So, hello guys! What's up? It's me again, si Mima Alicia nyo, at nagbabalik ulit para sa ating panibagong video. So, ngayong araw nga po guys ay napaka-espesyal para dito kay Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile. Dahil ngayong araw na po ito, sineselebrate ang kanyang ika-100th birthday. Talaga nga namang nakaka-proud po dito kay Juan Ponce Enrile dahil naabutan niya pa po ang panahon ng mga dinosaur. Yan kasi guys yung mga memes na kumakalat ngayon. Anyway guys, nakaka-proud dahil ano lang yan eh, minsanan lang po tayo sa panahon ngayon, minsanan na lang po tayo makakita ng tao na umaabot po ng 100 ang edad. So ngayon guys, nag-celebrate po sa Malacañang itong si Juan Ponce Enrile. At kapansin-pansin, may napansin ba kayo guys sa mga picture na yan? Diyan oh. Diba? Nandyan si Erap, nandyan si ano, si First Lady, si President, 'di ba? Nandyan si Mig Subiri, si Erap, si Bong Revilla, si Padilla, 'di ba? Wala ba kayong napapansin, guys? Kasi nakakapagtaka na friend din po ni Juan Ponce Enrile itong si Sara Duterte at itong si former President Duterte. Abay, tila baga wala sila, guys, sa ika-100th birthday ni Juan Ponce Enrile. So meron pong speculation na hindi daw po sila invited. Bakit nga ba hindi sila invited? Ano yung nangyari? Ay, meron din ba silang eksenang ganap dito kay Juan Ponce Enrile? So yun po yung mga kumakalat na balita ngayon na aking pong nahagilap na hindi daw po invited itong mga Duterte sa ika-100th birthday ni Juan Ponce Enrile. Dahil hindi daw po nila inimbita. Hindi daw po nila ininbita, yan daw po ang sabi. Pero para naman sa akin, it's not a big deal anymore. Pero ang pangit naman, 'di ba, na if you are so close together, nagkaroon naman kayo ng kahit papaanong samahan, tapos hindi ka inimbita, parang ang sakit naman noon, 'di ba? Na halos lahat ng mga kaibigan mo nandoon sa isang party, tapos ikaw hindi inimbita. So, yun po yung ano ngayon. Actually, it's a small issue. Hindi naman natin yan ini-issue, guys. Bagkus, meron akong gustong i-share sa inyo, guys, na mas, you know, exciting, mas funny. So, dahil birthday ngayon ni Juan Ponce Enrile, abay si Mima, magpapatawa. So, naalala nyo ba, guys, diba, laging mga pumapasok na memes na itong si Juan Ponce Enrile daw, naabutan yung mga dinosaur. Ngayon, magbabasa tayo, guys, ng mga memes na sikat according dito, related dito kay Juan Ponce Enrile. Nakita niyo yan, guys? Nabingi ako sa lakas ng pagsabog. Big bang pala yun? Kasi guys, ito si Juan Ponce Enrile. Nakaabot po ng 100th birthday. So, inaakala nila na ang big fuck, you know, ay nabutan ni Juan Ponce Enrile. Pangalawa, I remember yung prutas na kinagat ni Eva. Tanim ko yun. Nakakatawa naman. Funny tong memes na to. Out of 10. 10 over 10. Okay, magbasa pa tayo. Nung sinabi, let there be light, ako pa yung nagbukas ng ilaw noon. Ito pa, naalala ko pa dati malaya akong nakapag world tour, panahon pa nung buo pa yung Pangaea. Actually guys, alam niyo yan sa history, yung Pangaea era, to the point na yung mundo ay nagkaka-connect-connect pa. But because dahil nga sa climate change ay nagka-watak-watak, billion years ago na daw po yun. Naabutan pa pala na Enrile yun. Anyway, sabi ba dito, huwag kayong matakot, I have been in a worse situation than a pandemic. Naalala ko tuloy yung napalakas ng ulan tapos grabe ang baha. 40 days kami ni Noah sa loob ng barko. Ah!
Sino yung mga gumawa ng memes na to? Napakakwela. I cannot! Anyway, sabi pa dito, naalala ko pa noong aking kabataan, sobrang saya ko. Lumalangoy sa dagat, tapos biglang nahati sa gitna. Alam niyo yun, guys, yung kay Moises. Diba? Yung pinaghati ni Moises ang dagat para makatawid yung mga ano, Israelita. Tama ba ako? Mga Israelita para takasan yung ano, yung mga nanggugulpi sa kanila sa likod, yung mga mapang-abusong ano, hindi ko alam kung anong tawag doon, baka mga paraon. Tama ba? Anyway, correct me if I'm wrong na lang. So sabi pa dito, naalala ko noong Last Supper, ako pa yung pinaghugas ng bigas. Wow! Oh my goodness! Gabi guys, talagang kukwela talaga ng mamamayang Pilipino. Okay. Sabi pa dito, tanda ko pa noong sinabi ni General MacArthur na I shall return. Andun ako, sabi ko, pasalubong pre. Okay. Sabi dito, Senator Juan Ponce-Enrile may be considered among the greatest of all the time after inspiring Apolinario Mabinero. Sabi niya dito, naalala ko pa nung pinunit nila Bonifacio ang sedula. Nilawayan ko pa yung akin para pantay. Pero tago talaga yung mga ano na to. Okay, Senator Juan Ponce-Enrile very well participated at the cry of Pugadlawin when Andres Bonifacio invited. Mayroon pang ano, pa entertainment, di ba? Mayroon pa historical ano, mga historical lesson. Anyway, sabi pa dito, buhay pa pala yung picture ko na ang makatartado talaga ng mga taong to. Tingnan nyo to guys, oh. Nakasakay si Enrique sa dinosaur. Naiiyak ako guys kasi natatawa ako, sorry. Oh, ito, panoodin natin yung video ni, ano, ni Juan Ponce-Enrile with ano, Rated K. Remember everything since you were born? Yes. Oh my God. I was born almost at the turn of the century. 19th century, I was. Naabutan niya lahat ng presidente. Aguinaldo was still alive. Agrippa was alive. Quezon was alive. Si Apo talaga. Ospenia was alive. What about Adam and Eve? Lapu-lapu was still being talked about. So, of course, you know that that's the first question everybody wants to ask. You know, how many girls did I love? You can also answer that question. How many girls? All I have to do is to sing a song to all the girls I loved before. You are welcome to start right now. Come on. I walang number. Suddenly you don't remember, ha? Huh? Suddenly you don't remember. There are some that I do not remember. By choice. By choice. Okay. Okay. Diba? Nakakatawa nga naman. Anyway. I hope you enjoy it, guys. So, iwas muna tayo sa mga chika boom boom. So, we are here to be part of the celebration of 100th birthday of Presidential Chief Legal Counsel Juan Ponce-Enrile. Even though na hindi tayo naka-attend doon, or, kasi hindi naman talaga tayo invited, but it's not a big deal kasi nandito din naman ako sa summer. Even though na we're not invited, at least
this is a ano eh, parang history sa bansang Pilipinas na nakakapagsilbi pa sa presidente ni President Bongbong Marcos. Itong si Juan Ponce Enarile naging ano din to, kalihim ni President Ferdinand Marcos Sr. 'Di ba? Lahat nga ng presidente naabutan niya daw. So anyway, yun lamang ho guys. At it's me again, si Mima Alicia Nyot. Nagbabalik ulit para sa ating panibagong video.